welcome to my channel. I am Sakina. At yun po mga siyaw, nandito kami ngayon sa bahay ng kapatid ko na si Sandra, dito sa Lapu-Lapu. At yung bahay nila malapit nang matapos, at dahil malapit nang matapos, kinakailangan nilang linisin para maka-move in na sila. Buti na lang nandito yung BCB Cleaning Co. Cebu para mas mapadali yung paglinis ng buong bahay. Early morning. A big shout out to BCB Cleaning Co. Cebu. Hindi lang nilinis, dinisinfect pa. Kung kayo guys busy at saka walang oras na maglinis sa bahay, I highly recommend BCB. For inquiries, check nyo na lang yung link nasa description box ko. At ngayon, before kami umuwi sa city, magpapalamig muna kami sa Savoy. Ito na yung ani ba mo ni nindot dalon sa mga travel kanang dili kayo muka magkika matog dito. At yun po mga siyaw, nandito kami ngayon sa Alcoy. Kasama ko si Franco, the greatest guitarist of all time. Magpa-practice kami kasi may gig kami mamaya. So bali, ayun, mag-practice kami. So, go!
Kita nyo, ang galing magitara ni Franco. Bro. Oh. So guys, ito yung acoustic ng Darna. Ay, Narda. Sige mo. Go. Tila ibon kong lumipad, sumamay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot ng hiwaga. Mapapansin kaya sa dami. Manay, kapoy ka dyan.